sa mga balitang mainit na pinag-uusapan, mga pangyayari na pinagkakaguluhan sa social media, mga kakaibang balita, trending ngayon. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao at sa lahat po ng nakikinig at laging nakasubaybay sa programang Trending Ngayon. Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Ayan, kami ang inyong makakasama at laging katrending. Ako po si Ariam Sancho. At ako naman po si Rashid Loksin. Samahan niyo po kami ni partner Ariam sa isang oras na puno ng kwentuhan, balitaan ng mga trending at viral stories. At kung nais nyo naman makibahagi, pwedeng-pwede yan. Siyempre, punta lamang kayo sa aming Facebook page na DWIZ 882 at siyempre, live streaming tayo dyan sa YouTube channel. Sabayan pa rin tayong napakikinggan sa DWIZ Dagupan, DWIZ Palawan, 98.7 Home Radio Davao, 89.5 Home Radio Iloilo, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio Jansan, 95.1 Home Radio na at 92.3 Home Radio Legazpi. At syempre tayo rin po ay napapakinggan sa RPNDCBS Baguio, DXKT Davao, DZKI Iriga, RPNDXXX Zamboanga at DXKS Surigao. At syempre tayo ay napapanood... At tayo ay napapanood via test broadcast sa Digital Free TV na IZTV, sa Sky Cable Channel 72, TV Plus Channel 27 at GMA Affordable Channel 32. Aba, medyo marami-rami na yan, partner. Siyempre, available rin po kami sa digital TV devices at TV receivers. Mangyari lamang po na iscan ang inyong digital TV at channel box upang mapanood ang IZTV. Ayan, bago ang lahat, bago pala tayo magtungo sa iba pang social media platform natin, ay pasadahan na muna natin etong pag-uulat mula sa labas ng himpilan. 44th Catholic Mass Media Award, matagumpay na naidaos. Ang buong detalye niyan, ihati di Patrol 11. Tinanalas ko. Yes, Rashid at Area, matagumpay nga naisagawa ang 44 na Catholic Mass Media Award ngayong taon. Ito ay matapos ang dalawang magkasunod na taong hindi na isagawa face-to-face ang naturang paggawad ng parangal sa mga natatanging programa o artikulo sa dyaryo, radyo, telebisyon at digital media, kung saan dinaluhan ng mga kilalang personalidad sa larangan ng media ang naturang parangal. Gayon din ang ilang mga kaparian, politiko at artista, kabilang na dyan sina Julian San Jose at Sanya Lopez na ginawaran rin ng parangala. At yan nga ang update dito live mula sa Manila Opera Hotel dito sa Maynila. Ito si Patrol 11. Tino Lance ko nag-uulan para sa impilang may todong lakas. DWIZ. Ayan, syempre bago tayo magtungo sa iba pang balita ay pwede nyo rin pong i-download pala dahil nga na-upload yung ating pag-share ng mga social media platform. Pwede nyo po palang i-download ang aming DWIZ app dyan. Kadalasan may nakikita kami sa comments na talagang nagda-download ng app para mas mapabilis ang kanilang pagpunta sa Diba? Dyan sa DWIZ 882 po sa iOS at Android phone, pwedeng-pwede nyong i-download yan. Ayan. And syempre meron din tayo partner text line na 0999-376-6768. Ayan, hindi lamang yan. Pwede kayong pumunta sa aming website sa www.dwiz882am.com. Ayan. Kahit anong social media platform, pwede nyo na po kaming puntahan at mapakinggan. O, diba? Amazing, ayan, isn't it? Accessible na ang ating himpilan sa iba't ibang social media platform. Pero bago ang lahat, 32 days bago ang Kapaskuhan. Ako po, napakabilis na partner. Nadarama mo na ba ang simoy ng hangin? Baka naman pwedeng pa naman dyan ang Christmas kinemerot. Wala na. Sige, 13 month kayo na lang. Ayan. Di ba may kanda noon? Kaya titigay mo na. For the singers na naman ako dito. Pero mamaya, pag-uusapan natin. Ayan. Kaya naman pala. Ayan eh. Sabi na mga kasama natin dito. Ayan. malapit na talaga ang Kapaskuhan dito sa atin. Kung nakikita nyo lamang po dito sa aming opisina, kahit ay sa radio booth, dito sa labas pala. Oo, may mga palamuti na talagang malapit na ang Disyembre. Ayan, senyales yan, partner. Senyales na yan ang 13-month pay. Ayan, ganon-ganon. Oo, pero bago tayo magtungo sa ating mga comments, nag-comments, pagbati, syempre hindi natin kakalimutan ang mga balita sa labas ng himpilan. Ayan, natanggap tayo ng balita mula kay Patrol 13 na Gilbert Perdes. Ayan, Office of Civil Defense o OCD inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na pag-aralan ng disaster management sa Amerika. Ayan, natanggap tayo ng balita kay Patrol 13, Gilbert Perdes. Pinulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mga kinatawan ng Office of Civil Defense o OCD. Dito inirekomendan ng Pangulo sa OCD na pag-aralan ng U.S. Federal Emergency Management Agency o yung FEMA para malaman na ang best practices nito sa hanay ng disaster management. Ang FEMA ay isang ahensya na nasa ilalim ng Department of Homeland Security na siyang namamahala naman sa disaster response sa Amerika. Ang nasabing mungkahi ay ginawa ng Pangulong Marcos sa mga taga-OCD matapos ito makipagpulong sa mga ito kung saan pangunahing agenda ang pagpapabilis ng responde ng gobyerno sa panahon ng kalamidad. Matatanda ang sinabi ni Pangulong Marcos na gusto niyang ilagay sa ilalim ng Office of the President o OP ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC upang maalis na raw ang red tape sa ahensya. Maliban dito, inatasan ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na pag-aralan ng proposal gayon din ng mga sinusulong niyang paglikha ng lupon na agara trabaho tuwing may sakuna. Sa ganitong paranaan niya ay may iwasan ang paikot-ikot na proseso sa gobyerno at mabigyan ng kapangyarihan ng mga tanggapan ng pamahalaan na agad na makapagpalabas ng pondo upang hindi mabalam ang pagtugon sa kalamidad. Patrol 13, Gilbert Perez ng Gulat para sa Impilang May Todong Lakas, DWIZ. Ayan, maraming salamat sa ating mga IZ reporters. Kayo naman puntahan natin ang ating mga Ronda Probinsya. Ronda Probinsya! Diyan sa Calabarzon, may pag-uulat si Mar Olete. Magandang gabi, Mar. Yes, magandang gabi sa inyo. At ito nga, isang bangka at roro vessel ang nagbanggaan dito nga sa Batangas at tatlong mangisda itong na-rescue. Padaw na sana ang isang roll-on and roro na barko ng aksidente umanong makabanggaan ang isang bangka dito nga sa Batangas City at kung saan ay... sa ulat, sumanpok itong MB Estela Del Mar sa bangkang may lulan na tatlong mangisda. Kung saan nga ay naitala itong ang insidente, 500 metro na ang layo mula sa dalampasigan dito nga sa barangay Pagkilatan. Dagdag pa rito, galing umano itong barko sa Kalapan Oriental Mindoro at kung saan ay padaong na sana dito nga sa Batangas Port. Nailigtas naman ang mga mangisda at siniguro ng pamunuan ng barkong nakabangga itong roro vessel na kanilang sasagutin ang gasto sa pagpagamot dito nga sa naapektuhang mga mangisda. Kasalukuyan ngayong inimbestigahan ng mga otoridad at ng Philippine Coast Guard kung ano ang sanhi, bakit ito nabangga at hindi ba ito nakita itong bangka ng mangisda na kung saan ay tuluyan ngang nawasak ng mabangga ito ng nasabing barko. At yan ang ating live report mula dito sa bahagi ng Calabarzon sa Batangas, Mar Olete. Nagpinang may tunong nakas DWIC. Maraming salamat, Mar Olete. Samantala, tanggap naman tayo ng balita dyan sa Ilocos Norte mula kay Ronald Idol Domingo. Magandang gabi, Ronald. Magandang gabi. Maraming mga mamamayan sabay ng Adams Ilocos Norte ang nasilbihan sa sinagawang medical, dental at surgical outreach mission. Layunin ng medical, dental at surgical outreach mission ng gobyerno provincial sa nasabing bayan ay upang iparating ang serbisyo sa larangan ng kalusugan sa nasabing bayan. Ito ay bahagi na rin ng nais ni Ilocos Norte Governor Macho Marcos Manotoc na maibigay ang ganap na serbisyo ng kalusugan sa mga mamamayan, lalong-lalo na ang mga nakatira sa mga malayo at liblib na lugar. Mula dito sa Ilocos Norte, ito si Patrol Ronald Idol Domingo, nag-uulat para sa Impilang May Tunong Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Ronald Idol Domingo mula dyan sa Ilocos Norte. Ngayon naman, dako tayo sa Bataan. Alamin natin ang COVID-19 update mula kay June Bringola. Magandang gabi, June. Magandang gabi sa inyo din at magandang gabi rin dito sa Orani Wow Joggers Club dyan sa Barangay Pantalan Luma sa Orani, Bataan. Ngayon hanggang ito, magkakasama sila at nakikinig sa programa ninyo. Itong sinaaw, Flor, Rosie, Let, Sunny, Abby, Cesar, at syempre yung pinakamaganda sa lahat, itong si Tita Sen. Kung kumakain daw sila, nanonood sa programa natin. At narito na yung ating balita patungkol pa rin sa COVID-19 update sa lalawigan ng Bataan. After 1 month, nakapagpalabas na ulit ng ulat ang PSO. Kaugnay pa rin ang nasurang kaso ng COVID-19 sa buong probinsya. Pati ito sa ulat ng Provincial Health Office na nakarating sa tanggapan nito si Governor Jovet Garcia. Narito na ayon sa ulat ito si Dr. Rosario Bukahan, Provincial Health Officer dito. Sa ang lungsod ng Balanga ay nakapagtala na lang ngayon ng 13 kaso. Dati kasi nakapagtala sila na mahigit na 800 active cases. Ngayon bumaba na ito sa 13. Ang Bagak, meron na lamang isa. Ang Bayan ng Limay, 7. Ang Pilar, 1. Ang bayan ng Maribeles na dating epicenter ng COVID-19. Ngayon nga ay 9 na lang ang active cases. Ang Hornot, 4. Ang 3. Ang Bukaya, 3. Ang Nilupihan ay 8. Ang Hermosa, 3. Ang Morong, 2. At ang Urani, dito sa bayan namin, ay 5 na lamang. At sa bayan ng Samal ay 3. Sa Kabuuan ay nasa 59 na lamang ang maaktibong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya ng Bataan. At yung pa rin sa pinakaulat, ang pinakahuling ulat ay bumaba na sa 5 na lamang yung kumpirmadong kaso mula ito sa 800 na sa 5 na lamang habang mas dumami yung bilang ng mga gumaling at tuloy pumalo na sa 12 at wala namang naitalang bagong kaso ng COVID-19 o bagong namatay walang naitalang bagong nasawi sa COVID-19 sa buong probinsya at yun ay nanatili sa bilang na 1,486. Yung mga bilang na binabanggit natin ay mula pa noong January 2020 hanggang sa kasalukuyan. June Bringola Nagulat, Simple Meto de Lakas, DWIZ. Maraming salamat, June Bringola. Tanggap naman tayo ng balita dyan sa Central Luzon mula kay Johnny Gole. Magandang gabi, Johnny. Sa magandang gabi, dakala salamat ang naglaan ng 100 milyong pisong pondo. Itong Department of Public Works and Highways para dito sa gagawing rock slide intervention sa bahagi ng Mount Arayat sa Pampanga. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan nitong mahigit sa 2,000 pamilya mula sa barangay San Juan Banyo, Arayat, Pampanga na nasa paanan lamang nitong Mount Arayat at nasa danger zone ng landslide. Sa pakikipagpulong nitong si Secretary Manuel Bunoa ng DPWH sa mga opisyal ng Pampanga kasama sina Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales, mga opisyal mula sa DNR Region 3, sinabi ng kalihim na maglalaan ng initial na pondo itong kagawaran na 100 milyong piso upang maisagawa sa lalong madaling panahon ang mga istruktura upang mapigilan nga itong pagguho ng libu-libong lupa kasama yung mga bato mula sa tuktok ng Mount Arayat at pababa sa ilang parte ng nasabing barangay. Sa isinagawang aerial survey ng grupo nitong si Secretary Bunoa na merong ilang parte ng bundok na malaki ang posibilidad na magkakaroon na niya ng mga pagguho. Ito ay likha umano nitong mga nagdaang bagyo na may dalang malalakas na ulan na kaya lalong lumambot ang lupa at mga boulders. Kasabay nito, nagpaabot naman ng pasasalamat itong si Pampanga Governor Dennis Pineda, lokal na pamahalaan ng Arayat at maging itong mga barangay official sa kagawaran lalo na dito kay Secretary Bunoa na dahil sa mabilis nitong pagtugon sa kanilang problema. Sa kasalukuyan, naglagay na ng hazard warning device sa lugar itong DNR upang mabigyan agad ng babala itong mga residente kapag nagkaroon nga ng landslide sa bundok bago tuluyang makarating sa kanilang lugar ay nakapaglikas na sila dito sa kanilang mga tahanan. Mula dito sa gitna ng Luzon, ito si Johnny Gole, Central Luzon Patrol, nagulat, Sintila Metodo Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Johnny Gole, mula dyan sa Central Luzon. Ngayon naman, dako tayo sa Bicolandia. May pag-uulat si Melvin Machado. Magandang gabi, Melvin. Magandang gabi. Naihatid na sa kanyang huling hantungan ang mister na tumalon sa ilog sa Ligmanan, Camarines Sur matapos na habulin ito ang nahulog na envelope na naglalaman ng ATM card para sa 4 piece nitong nakaraang linggo. Labis ang pagdadalamhati ng misis na si Jameline, asawa ng biktimang si Jobet Galletes na buntis sa kanyang panlimang anak. Si Jobet Galletes ay barangay tanod ng barangay Malad sa Viejo, Ligmanan, Camarines Sur. Kung kaya't malungkot din ang kanyang mga kasamahan sa barangay. Naunang sinabi ng misis ng biktima ang labis na panghihinayang sa nahulog na ATM card ang nag-udyok sa kanyang mister na habulin ito sa pagkakahulog sa tubig na ang naging kapalit ay ang kanyang buhay matapos siyang malunod. Mula sa Camarines Sur, Melvin Machado, nag-uulat sa Himpilang May Todong Lakas, DWIZ. Maraming salamat, Melvin Machado. Samantala, dako tayo sa ating mga Metro Patrol. Metro Patrol Report! Alamin natin ang detalye ng balita dyan sa Pasay City mula kay Ed Bartolay. Magandang gabi, Ed. Magandang gabi. Kaninang umaga sa bahagi ng Hay Avenue Southbound, sakop ng Barangay 194, Feldira, Pasay City, kung saan nagkaroon ng traffic ang mga sasakyang patungong sukat dahil mayroon accident kung saan isang rider nakabangga ng tao na tumatawid sa nasabing lugar. Ang driver ng motorsiklo ay nahold agad ng Barangay Tanod kung saan naroon sa pinangyarihan pagitan ng alas 8 ng umaga. Ayon kay Sherlito Bisardas, team leader ng Barangay 194 Feldira, nakilala ang driver ng motorsiklo na si Sir Joel Fernando Siniel, residente ng Bacoor, Cavite. Samantala ang biktima na si Sir Joel Jose Ruiz, residente ng Feldira, Pasay. Ang biktima ay ginamot agad ng medic ng Barangay 194 Zone 20. Ito ay nilagyan ng brace ang magkabilang paa at nilagay sa stretcher at sinakay sa barangay ambulance. Samantala ang motorsiklo ng rider na may registered number 1303-0581-324 Suzuki Color Pula ay dadalhin sa barangay 194 Feldira, Pasay City. Ayon sa barangay Tanod na kapareham ng Metro Patrol. Yan ang sitwasyon report mula sa lungsod ng Pasay. Ito si Metro Patrol Eduardo Bartolay na gulat para sa Himpilang May Todong Lakas, DWI. Ayan, maraming salamat sa ating mga IZ reporters sa Ronda at Metro Patrol. Ayan ang ating mga masisipag na correspondent sa lalawigan. Ayan. Pero sa oras na ito ay syempre hindi natin kakalimutan ang laging nakasubaybay talaga sa atin dito sa Facebook, programang Trending. Ayan, partner, unahin na natin ito. Partner, nandito si Jaylon Maupo. Pay na gabi, Ma'am Rashid. Stay safe and God bless. At magandang gabi din daw sa akin. Ayan, oo. Nandito rin na nanonood Sir Ronald Idol Domingo. Andyan din si Ma'am Tizen Biroman. Hello there mga ka-trending. Ayan, hello din. At kay Rex Espirito, magandang gabi. Aba, nanonood pa siya, pampatulog niya kasi itong trending. Oo. Ganun ba kami ka, ano? Ito naman si Rex eh. Ayan, nandito din si Ryota Takahashi Kabalan O'Hara. Ayan. Hello sa lahat ng nanonood dito sa atin. Partner, dito rin nanonood sa atin si Miss RG Chel. Ayo, thank you so much po kami sa RG Chel. Ayan, ingat-ingat po tayong lahat, no? Dahil kailangan natin mag-ingat pa rin. Oo, syempre partner. Ano ba na gusto niyo marinig sa akin, no? Yan, maraming salamat po. At syempre, patiin mo pala yung mga kapatid mo. Nabati ko lang din yung mga kapatid ko dyan sa Lipa at saka sa Dubai. Hello po. Ayan. At saka sa Sancho Garcia and Bailon family. Ayan, hello din sa Loksin family. Ayan, at syempre sa lahat ng taga-Bicol dyan sa Tobogua, sa Albay. Hello everyone. Ayan. Pero bago tayo magtungo sa ating mga trending at viral stories, syempre, bibigyan daan muna natin ang ilang paalala ng ating himpilan. Sa oras na 6:26 ng gabi, magbabalik pa rin po kami ni partner pagkalipas lamang ng ilang paalala. Trending ngayon. At muling nagbabalik ang programang Trending ngayon. Kami pa rin ang inyong kasama at laging ka-trending. Ako po si Ariam Sancho. At ako naman po si Rashid Loksin. Ayan, dahil nga ang programa natin ay Trending ngayon, syempre, heto na ang ating mga trending ngayon. Trending. Parang rapper na tayo dito. ayan, ito na ang una nating trending stories. Wow! May naglalong message ba sa'yo? Wala. Kay James kaya, may naglalong message kaya sa'yo. Ay, wala yung mga, bibigyan ko ng quiz dito. Quiz. Saan sila nagpunta? Nagpunta ata doon sa, nagbili. Ay, nandiyan. May naglalong message ba sa inyo? Ikaw, Astrid. Ay, si Elaine kaya. Si Elaine, chainmail. Yung mga scam. Oo, mga chain. Sa akin meron. NTC. NTC tsaka yung mga scammer. Oo. Ikaw, ay si Kuya John meron din. Sa'yo din. Siyempre meron din. Sa akin wala. Puro short message lang. Pag ganyan kayo. Pag long message, ay, alam mo na yan. Iba yan. Ayan, may naglalong message ba sa inyo? Natanong ko yan kasi mga ka-trending. Etong story natin, sobrang mahaba. Sobrang haba talaga. Talaga namang kinaaliwan ng mga netizen ang nag-viral na larawan na ibinahagi ng Pastelleria Manila. Isang bakery shop po ito, no? Sa Manila. Gumara. Alam mo, pinagsama ko yung gumawa raw. Gumawa raw kasi sila ng dedication cake na sobrang haba ng mensahe. Sabi nga dito sa caption nito ang tawag nito, ano ba yun? Ano yun? Parang, sulat na may konting... Ay, long message na may konting cake. Oh. Kasi tignan nyo naman, di ba? Ewan ko na talaga kung makita nyo pa yung, color ng cake. Kasi feeling ko, ang nakikita ko ay per color ng dedication dyan sa cake na yan. Parang color brown siya, light brown. Tapos yung mga color dyan sa nakakatuwa yung mga color nung, di ba? Iba't iba. Oo, may color pink, color green, color violet. Kundi ako nagkakamali may peach ba yan? Yan, may iba't ibang color. Sabihin na natin colorful. Rainbow, colorful siya. Ayan. Pero, kahit na mahaba ito, free of charge. Aba, partner, maalala ko, ay masabi ko lang pala, kanina kasi diba, tinitignan natin, talagang zinuzoom natin kung ano yung nakasulat sa cake. Ito pala yun. Hindi. Ay, hindi? Ay, hindi. Ayan yung sabi nung owner. Akala ko. Kasi alam niyo po, hindi namin ma-distinguish kung Tagalog or English pa yung dedication cake. Kaya kayo na lang mag-zoom in and zoom out dyan. Ayan. Grabe namang pagkalong message na ito. Meron naman tayong nakita din ng mga nag-trending na cake naman. Ang tawag na ito, yung cake naman ay... Kunyari, magtotropa. Yung tigmagkano yung ambagan nila. Mga nag-ambag. 50. Pangalan tapos ambag naman yung nakalagay. Yan. Medyo, hindi ko alam kung matutuloy yung Pero yan na nga. Sabi dito, wow free of charge. Kasi kadalasan yung ganito, hindi free of charge. Talagang may bayad din. Kasi syempre din yan yung hindi ko alam kung tama ako, no? Ang ginagamit kasing pang dito yung... Piping bag. Piping bag ba tawag? Kundi po ako nagkakamali. Anong tawag doon? May quiz kayo. Anong tawag doon sa pangalan ng... Piping bag daw po. Piping bag? Opo. Okay. Active yung mga natin students for today's video. Ayan, dahil gusto nilang maipakita din yung skill at nag-o-offer sila nito. Nag-o-offer naman talaga pala yung bakery na ganito, no? Wow, congratulations. Kasi ang hirap niya, no? Ilang layer ng dedication. Kumbaga, kung ikaw ay kakagraduate mo lang, ang long message lang, doon lang. Tsaka kung napapansin mo, partner, hindi lang siya nasa ibabaw, nasa gilid din. Diba? Talaga, pag sinulat, pag ganun, magsulat, pag ganun. Ganun din, hindi na ako nakita, no? Tinag ba yung cake dyan, tinagilid? Diba? Kaya ang hirap din. Or kaya ang nag-adjust, partner, yung decorator. Ay, nagsusulat. Ako na lang dito, gusto ganito. Gusto mo yan? Mabali yung ulo. Saka diba, si partner, wala siyang mali, diba? Parang feeling ko yung mga nakasulat, talagang dire-diretso. Parang pulido. Yung pagkakagawa. Yun talaga yung pulido. Yun talaga yung word na tamang term para dito sa dedication cake na to. Ang galing, no? Oo, amazing. Sana malaman namin yung nakalagay. Oo. Sabi pa dito, ito yung message. Oo. Nung ano yan, nung owner. Nung owner, oo, ayan. Sabi niya. Sabi dito, it's because God blessed us with a decorator, with a natural gift and talent, with writing effortlessly on cakes. And I know it's a rare talent and wanted to share it with our customers or the Filipino consuming public in general for free because it is honestly a labor of love and it has no price. Aba. Amazing! Tama. Kasi dedication cake siya eh, di ba? Siyempre, kapag nag-ano tayo, nagpapalagay tayo ng sulat doon or message, gusto natin yung galing sa puso natin, di ba? Yan, tama ka dyan. At saka, tayo din kasi, pag gumagawa tayo, di ba sabi nga nila, yung lutong pagmamahal. Oo. Parang ito naman, tama ang sinabi niya dito, a labor of love and it has no price. Naalala ko tuloy yung dedication cake ni Micah. Oo, yung nag-ambag-ambag tayo. Papalagay ko sana yung ano eh, yun nga, yung plano natin na ambagan. Oo. Kaya lang, doon. Syempre. Kaya lang napornada kasi wala daw yung magsusulat ng ano. Pero at the same time, sobrang nakakatuwa lang din kasi mga ganitong surprise, no? In the simplest way, na ipapakita mo yung effort na gusto mo ipakita dun sa tao. Dahil special siya sa inyo. Di ba? Katulad na lang yung... Syempre, bago kainin yung cake, ano, tsatsagain mo ng basahin yun. At saka, alam mo, sa ganyan, naalala ko lang nung 18th birthday ko. Kasi di ba, kardalasan nagde-debut. Debut, beh. Nagdadebut yung mga dalaga pag 18th birthday kasi ano yan, minsan ka lang naman maging 18, di ba? Pero sa akin, sobrang espesyal. Hindi ako nagkaroon ng engrandeng birthday celebration. Pero kahit ganon, tapos ang masaklap pa doon, nakalimutan yata ng mami ko yung birthday ko nung time na yon. Tapos, nasa school ako noon, nasa Pampanga ako, ayan, hello sa Laverdad Christian College, ayan. Diyan ako nag-broadcasting ng isang taon. Oo. Tapos, ang tawag na to, yung, syempre, kakapasok mo lang ng June. So, July yung birthday ko, di ba? So, parang, hindi mo, wala kang in-expect kasi hindi mo naman kilala yung mga tao ngayon. Kasi ako, from Bulacan to Pampanga, ganun yung way ko. 7 a.m. to 7 p.m. ako, uwian ako ng Pampanga at saka Bulacan. Kaya sobrang hassle, di ba? Kaya nung time na yon, wala kaming klase na nung hapon, pero may audition ako ng sayaw nung hapon. Ngayon, ang nangyari kasi yan, gusto ko lang i-share kasi sobrang na-appreciate ko talaga. At yun yung siguro pag sinabing, ano yung unforgettable moments mo, yun siguro yung masasabi ko. Kasi yung 18th birthday, kasi minsan lang yan eh. Eh ako, hindi naman ako nagkaroon ng engranding birthday na debut, na ganyan talagang pagagawang, diba? Ganyan. Yung may mga ang masakla pa doon, hindi buo yung pamilya ko that time. Kasi yung family ko, ay nasa Olonga po yung ate ko, yung kuya ko naman nandoon sa, hindi ko alam kung nasa Bicol siya that time or nasa... Kumbaga hiwa-hiwalay kay that Bulacan, time. Bulacan, eh kami. Pero nag-celebrate naman kami, pero hindi na siya ganun ka, ano, Eddie, eto na. Nakakatuwa lang. Wow, na-dead air. Sorry. Eto na nga. Alam mo yung ginawa nila, parang bumili sila ng cake. Tapos, nilibot ako nung tatlo kong friends sa iba't ibang lugar. Hindi ko maalala kasi bakit nila ginawa yung gano'n. Eh di, punta kami sa library, punta kami dito. Sabi ko, bakit parang nakakapansin akong iniikot-ikot ako nitong mga to? Pero wala sa isip ko. Wala talaga. Kasi magaling yung mga friends mo. Sabi niya, punta tayo sa CR. Mag-practice ka dun sa likod ng likod ng building. Kanila partner. Sige. Siyempre ako din kasi kabado ako that time. So, wala yung talagang utak ko sa ganun ano. Eh di after nun, bago ako mag-audition, parang 5 p.m. pa kasi yung audition, tapos nasa 2 to 3 p.m. pa lang that time. Eh, favorite ko po noon that time is Hello Kitty, diba? Hindi pa ako maka-one piece niyan. Hello Kitty pa tayo. Pero ngayon, magkaiba na ang mundo. Baliktad na. Baliktad na ang mundo. So, after noon, sabi ng classmate ko, punta tayo dun sa kantin. Dalawa kasing kantin namin. Isa dun sa labas, isa dun sa mismong university. Ayan. Sa college. So, punta kami dun sa kantin. Sabi ng mga friends ko, Uy, punta tayo dun sa ano, sa ganyan. Sabi ko, oh, sige, pero mamaya kasi may audition ako ganito, ganyan. Sabi niya, sige, okay lang yan. Pagpunta namin, aba, may tatlo na palang nasa likod ko na may hawak ng handkerchief. So, hala, saan yung dadalhin? Ganon, for the kidnapping person. Kinabahan ka na. Oo, kinabahan na ako. For sure, nakakutob ka na nun, partner. Hindi pa rin. Wala pa rin. Ganon ako ka. Hindi ko alam kung ganon ako ka. Ang slow ko talaga. Talaga. Ano nangyari mo sa paligid mo, partner? Oo, kasi kinakabahan ako sa audition eh. Oo, kung baga yung focus mo, yung isip mo na dun sa audition. Ano step ko ang gagawin? Kasi ano yun eh, impromptu. Kung baga, wala talaga akong practice. Nagpalit lang ko ng damit. Ang hiram pa nga pa, jogging pads at saka t-shirt para lang mag-audition. Oo, tapos halasan niyo ako dadalhin. Ganun. So, for the talk na ang person. For the panic ka na. Oo, for the panic na talaga. Pagpunta ko doon, talaga nagulat ako kasi lahat ng classmate ko nandoon. Hindi naman pala lahat. Oh, fake news ako. Half of my friends. Ayan, friends ko na lang para walang issue. Ayan, yung mga friends ko nandoon. At yung mayor namin, parang tawag sa atin president sa classroom. Eh. Mayor ang tawag namin sa ano namin, si Ate Donna. Ayan. Tapos andun yung mga friends ko. Tapos andun sila, hawak nila yung cake. Oh, happy birthday, Skelly. At ang nakalagay ng if I'm not mistaken. Sabi mo, yun yung happy birthday, sa'yo. Skelly, ganyan. From AB Broad. Ayan, first year pa kasi kami nun. Sobrang na-appreciate ko yun. Kasi, tingnan mo ha, June, July. So, hindi pa yung bond na nabuo namin. Hindi pa ganun ka-tight. Kumbaga, katulad sa ibang squad goals. Kaya na-appreciate ko. Matagal mong nakasama. Ang maganda pa doon, kaya ako to share kasi yung cake na to, dedication, di ba? Yung cake kasi na binili nila sa akin, ipinadala nila din mismo sa akin ang buo. Aba, hindi namin kinain dun sa mismong ano. Tapos may binigay pa sila t-shirt na Hello Kitty na color green. At binili pa daw nila yun sa SM. Wow, thank you so much. Thank you. Thank you. Wow, parang nakakita ko sa mga friends si Rashida nag-effort sa kanyang birthday na. Yes, sila Shara, sila Wella. Ayan, magkakaroon kami ng mini reunion. Pero yung friends ko na itong circle of friends ko lang ng college. Yun sila, itong magkakaroon kami ng mini reunion sa, kaya ako ano, di ba? Ayan. Kaya magkakaroon ka ng mini reunion. Kasi syempre, ang tagal din namin hindi nagkita. Pero syempre, health protocols pa din. Yung sinusunod natin, di ba? Kailangan na yung partner. Kaya sila din yung friends ko na kahit wala, nag-stop ako ng parang 2 to 3 years sa college. Every year, meron akong, parang photo booth. Tawag doon? Ano ba tawag doon sa, yung parang slam book na nandun yung mga pictures sa mga parang photo album. Parang photo album. Tapos lahat ng teachers ko na close, nag-message doon. Tapos kahit hindi na ako nag-aral that time, nag-work kasi ako that time sa Olongapo, merong mga message talagang nakakataba ng puso. Na may mga tao talagang na-appreciate nila kahit yung hindi kayo matagal nagkasama. Nakakatuwa lang na may mga ganun palang tao, no? Ibig sabihin, yung impact mo sa kanila, ganun na lang din ka ganda. Hoy, para kayong ako lang ka rin. Kaya yun nasabi ko lang, kasi sabi nga dito, a labor of love, it has no price. Kumbaga, kahit simpleng bagay lang, yung ipakita mo at iparamdam mo dun sa taong importante sa buhay mo, ganun yung impact, it's priceless. Diba? Sobrang ma-appreciate na partner. Diba? Pagbibigay mo lang ng mga maliliit na bagay na hindi nila ina-expect dun sa mga taong mahal nyo sa buhay. Diba? Kaya itong dedication na to, sobrang A for effort, be. Baka sabihin nyo, A is for effort, ganun. Hindi. A, kasi diba pag nag-grades ka. A for very good. Ganun. Kaya A for effort talaga. And, sobrang tama yung din sinabi nung owner na yung ganitong pagiging decorator, natural gift and talent. Partner, kasi, diba? Kasi yan, diba makikita natin, eh, ano lang siya, diba? Flat yung cake, tas nilagyan ng message. Meron naman iba, di ba, na in grande bongga yung pagkakagawa. Customized yung mga tawag naman nila, di ba, partner? Di ba? Nakakagaling nila. Napakagaling talaga. Artistic, kumbaga, creative talaga. Di ba? Kasi hindi lahat ng tao marunong magganyan. True, tama. Kasi tayo, bawat tao, di ba? Ko si Isha, ang ating dating communication assistant. Oo, bumili ako sa kanya ng cake. Pinagbe-bake niya tayo ng cake, di ba? Yung mga cookies, ayan. Nakakamiss naman si Isha. Birthday. Hi, Isha Marie! Stay glowy and healthy. Ayan. See you soon. Oo nga daw. Hello daw, sabi niya. Oo, eh. Nakakamiss. Totoo ba yan? Ayaw, sinasabi ko sa'yo talaga, Astrid. Ayan. Hello, Isha. Siya po yung baker namin dito. Oo. Na every week, nagdadala siya ng mga cookies. Cookies, brownies. Oo. Nung Christmas party, di ba? Nagdala siya. Sana nandito ka sa Christmas party para alam mo kami brownies. Oo. Diba? Nakakatuwa lang kasi na-appreciate natin yung mga bagay na gano'n, diba? At saka ano yun ha? Talent yun. Rare talent, kumbaga. Oo. Maraming ano, sikat na, ang tawag na ito, sikat na pangalan ng mga cakes. Pero, dun sa mga taong parang feeling, parang hindi naman sila gano'n ka... sikat. Oo. Diba? Parang mas maganda na rin sa kanila yung mag-antang nito. Sa kanila tayo kumuha. At least, nakatulong pa tayo. Diba? Support local! Ganon mga be! Sabi nga dito ng ilang comments, parang valedictory speech, ang haba. Okay lang yan. Pero saludo sa gumawa ng cake, super galing! Effortless talaga. True! Bawal pasmado. True! Ay, totoo yan. Ay, tama yan. Kasi kapag nagkamali ka, for the ulit ka niyan. Oo. Bawal pasmado, calligraphy via piping. Piping ba? Piping. Ah, tama ka. Grabe, dedication palang busog ka na. Yeah. Oo, hindi pa nakakain yung cake, diba? Busog ka na sa pagmamahal. Yes, pagmamahal. Pero hindi pa natin alam kung ano yung nakasulat doon, ah. Oo nga eh. Comment nga kayo. Oo, baka nababasa nila. Sa mga susunod na araw, siguro malalaman na natin. Sabi dito, lalong sumarap daw yung cake. Oh, natikman mo? Diba? Pero alam mo na, malalaman mo kasing ano eh, ang tawag na ito. Pag sinabi niya lalong sumarap yung cake, kasi nandun na yung pagmamahal, nandun pa yung effort na ibinigay doon sa paggawa ng cake. Galing sa puso yun, part. Yeah! Ikaw ba naman na maglolong message ka ng gano'n na hindi galing sa puso? Bigyan kita ng cake pero gano'ng kahaba, okay lang? Okay lang, syempre lang kung galing sa puso mo. Oo! Sa kaibang partner, sa kaibutura ng puso mo. Sa kaibuturan talaga yun, no? Uy, naiyak ako. Charis. Ayan. Pero ba, syempre, hindi lamang yan ang ating, ano, trending stories, partner. Oo, partner. Eto na nga, basahin na natin. Na patok sa Manaoag, Pangasinan, ang kakaibang ice cream. Wow! Partner, for the pagkain tayo ngayon, kasi medyo nag-crave tayo sa mga foods today. Kaya okay lang yan, partner. Go! Sabi dito, hindi lamang kasi ito masarap, kundi mabango pa. Ay! Alam, may perfume. Masarap, tas mabango. Oo, ito ay dahil hindi prutas o gulay ang sangkap ng ice cream, kundi bulaklak ng sampagita. Ay, be? Yes, partner. Ang sabi dito. Unique. Ang ganda. Kakaiba siya. Yan ba yun? Partner. Ay, kinakain pala yan? Hindi ko nga alam. Gusto ko nga i-search din, partner, kung edible ba yung ano, pwede bang... Ah, baka siguro sarili nilang tanim or something, ano... Amazing ha. Sige, i-share mo nga yan, partner. Sabi dito, taong 1995 nang simula ni Delma Sampaga ang ice cream na may keso at ube flavor. Dahil daw sa kagustuhan ni Delma na mapabuti pa or ma-develop ang produkto, sinubukan niyang gumawa ng ice cream with sampagita flavor. Ay, alam mo, hindi ko pa alam kung pa-vanilla yan or something na ano. Parang gusto kong dayuhin din itong Manaoag, Pangasinan para itry yung sampagita. Di ba nagpapagita? Pangasinan kayo? Hindi ba ikaw yun? Ah, hindi ikaw yun. Kaibigan ko ata yun ang taga-Pangasinan. Oo nga, no? Parang first time ko lang din makarinig ng sampagitan flavor. Kasi yung usual na flavor, chocolate. Oo, yung vanilla. Ano nating favorite, avocado, di ba? Uy, shoutout pala sa kuyang ano, nag-ice cream sa likod namin. Sobrang sarap po ng avocado flavor. Kasi doon sa mga may ano, hindi ko talaga bet. Pero bet ko talaga yung sa likod. Dirty ice cream ha, sobrang sarap talaga avocado. Must try. Malinamnam. Oo, malinamnam. Combination din ng ano, mangga and avocado. Yeah, mangga. Cheese yun? Ay, cheese ba yun? Cheese and avocado. Baka parang iba yung palasa ko pa. Baga sa, ano, sa kulay, colorblind ka. Ikaw naman, flavor blind. Flavor blind. Flavor blind. Oo, pero ang sarap niya kahit anong flavor pa. Oo nga, pero ito, parang may pagka-vanilla siguro to na, ano, something. At saka kapag sinabi mo dun, di ba, kay kuya sa likod, kuya, gusto ko avocado lang. Uy, for the good naman si kuya, di ba? Oo, sobrang ano, no, very supportive ni kuya. Oo, kasi lagi naman daw tayong bumibili. Oo, thank you pala sa nagpa-ice cream sa amin, ha. Thank you so much. Thank you so much, pero masarap din tong ano no. Gusto ko tuloy dumayo diyan sa ano Manaoag, Pangasinan. Oo, partner, sa susunod partner ha. Dayuhin na natin, day tour lang. Para lang sa sampagitan, para ma-share natin sa kanila kung anong lasa. Oo. 'Di ba? Kasi sa mga taga-Pangasinan nga po diyan na nakikinig at nakatry na nitong sampagita. And comment po kayo. Oo, 'di ba? Ang sarap dumayo sa iba't ibang lugar no. Tapos titikman mo yung mga delicacies nila. Hindi lang daw kasi ito masarap kundi mabango pa. So, kasi di ba partner yung kasi siguro yung aroma, yung aroma nung mismong ice cream at saka nung flavor, nagsanib puwersa, di ba? Aba, iba yung sanib puwersa. Di ba? Parang ang sarap-sarap naman yan. Oy, meron daw sila, si Mas RJ Chel. Ayan na, hi, my hometown Pangasinan. Punta kayo sa Manaoag Church po. Tapos punta kayo sa mga beach sa Pangasinan po. Oo nga, ano, parang magaganda yun. Nakapunta na ako, partner, sa may Siban, sa may Manaoag, ano Manaoag Church. Siguro yun yung sinasabi. Nakapunta ka na din sa mismo Manaoag. Ako hindi pa kasi, hindi pa yata ako nakakalabas ng Metro Manila. Ay, nakalabas naman, Batangas. Labas ba yun? Calabarzon naman yun ah. Alin? Wala lang, sa Batangas. Sa Padre Pio! Ay, saan naman ata yan? Yun yung napuntahan namin sa Batangas. Sobrang ganda. And sobrang, syempre pag ikaw talaga mismo is Roman Catholic ka, talagang maganda puntahan yung mga ganito. Manaoag Church, Padre Pio. First time ko magpunta doon, sabi nila, pag first time mo daw sa mga simbahan, sa iba't ibang lugar, mag-wish ka daw. Oo, your wish will come true. Di ba? Totoo yun. Yun sabi nila actually. Pero totoo dito ang sinasabi ni Miss Ardichal na maganda yung mga beach sa Pangasinan na. Kasi doon sa 100 Islands. Oo, sabi ni Miss Ardichal, masarap ang Dagupan, Bangus, Puto, Kalasyaw. Parang nakatikim na ako netong Puto, Kalasyaw. Pero hindi ko maalala kung kailan. Parang partner sa Dagupan ay sa Pangasinan yung ibang klase ng longganisa, di ba? Tama ba? Tama ba? Oo. Sige. Parang asap din ng longganisa doon. Oo, diba? Ayan, hello pala kay ano. May nanonood sa atin si Mr. Nelson Malinaw. Magandang gabi, Miss Ariam and Miss Rashid. God bless. Ayan, hello po. At kay Joe de Guzman Barrios. Magandang gabi po. Wow, thank you so much for watching. Ayan, salamat po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa amin dito sa programang Trending ngayon. Ayan. Baka yung iba kasi nanonood sa IZTV. Tapos sa 40,000 viewers natin dyan sa YouTube nanonood. Thank you so much. Live tayo dyan sa ating Facebook page. Pero kung ikaw pupunta ka sa mga ganitong lugar, saan mo balak saan mo gustong puntahan? Saan ko balak? Ano ba sasabihin ko dapat? Bisitahin. Yan, bisitahin. Kung ano, siguro yung may magandang ano nila doon, tourist destination, siguro doon na rin ako pupunta. Wala kasi ako specific na masyado ka na, nakalibot ka na. Hindi masyado partner, siguro sa Albay, doon sa Kagsawa Ruins, doon. Tsaka yung... Yan ba yung ano, yung may parang church? May church, oo, doon partner. Hindi po ako nakakapunta. Saan pa ba ako nakapunta sa Bicol? Sa ano siguro, kung sa malapit ka sa Albay, sa ang tawag na ito, Ligao. Ligao Albay, meron dyan Kawa-Kawa. Yan yung isa sa pinakamaganda ring ano, destination. Alam mo kung bakit? Kasi di ba yung Kawa po kasi sa Bicol ay kawali. Kumbaga yung kawali na malaki, yun yung Kawa. Yun yung tawag sa malaking kawali sa Bicol. So, dun sa Kawa-Kawa, para maano siya eh, bundok. Oo, puro hagdan siya. Pero pagdating mo naman dun sa tuktok, may lalim siya na ganito. Tapos, yun naman, pinupuntahan every Christmas. Kasi parang may mga stand ng, ang tawag na to, ni Lord, something ganon. May mga ganon-ganon. May tawag dun eh. Mga statue ba? Ayan, may mga ganon. So, dun talaga, sobrang ganda din dyan sa Kawa-Kawa. Pero hindi ko pa napupuntahan. Ako din. Kaya pa, lang, nakikita, pumunta lang yung mga kaibigan ko at saka yung family, yung iba kong family kasi hindi kami nakapunta that time. Pumunta lang yung iba kong family and sobrang ganda daw. Talagang tanaw mo yung buong, hindi ko alam kung buong Albay ba yun. O ano. Tapos malapit ka pa sa ano, 'di ba, Mayon. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Sobrang ano no, ang sarap puntahan ng mga lugar na ano na talagang maipagmamalaki ng Pilipinas. Diba? Right. Sabi nga nila, bago ka daw pumunta sa ibang bansa, dito ka muna sa Pilipinas maglibot. Diba? Kasi syempre marami pa tayong mga hindi napupuntahan na sobrang ganda talaga. Diba? Yan ang ating mga trending stories for today's video. Huwag kayong mag-alala, meron pa tayong Huwebes. Bukas yan, alas 6 pa rin hanggang alas 7 ng gabi. Pero bago kami magpaalam, syempre, bago kami mag-goodbye to all of you, ay meron pa rin tayo, syempre, hindi natin makakalimutan ang ating verse of the day. Ang ating verse of the day, sa pagsalangsang ng masamang tao ay may silo, ngunit ang matuwid ay umaawit at nagagalak. Mula po iyan sa Kawikaan, chapter 29, verse 6. Yan ang ating verse of the day. At ayan na nga, partner! Nabutan na tayo ng oras at tapos na naman ang isang araw. Napakabilis naman talaga ng mga trending stories natin for today's video. Pero bago tayo magpaalam, pasasalamatan muna natin ang mga nakaagapay natin sa himpilan sa panguna ni Engineer Jun Aguba. Nandiyan din si Engineer Fred Velamala. And syempre, partner, ang ating mga nakasama rin sa loob ng himpilan. Nandiyan ang ating communication assistants na si Micah Cervanes. Very supportive na mga at si students. James Jesus, ang ating social media writer na si Elaine Di Malanta at news writer na si Abigail Malanday. Ayan, muli maraming salamat po sa pagtutok at laging pagsubaybay dito sa amin sa programang Trendy ngayon. Bukas po ulit alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Huwag niyong kakalimutan. Kami pa rin ang inyong kasama at laging katrendy. Ako po si Ariam Sancho. At ako naman po si Rashid Loksin. Susunod na ang Radyo Klinika kasama si Miss Maru Pahati Sarna. Bye! Trending ngayon.